Single mother siya. Ano mo, ganda ng damit mo. Ano nga yung ano yun? Pwede niyo. Maganda yan. Ano yung kinay? Ganito mo magano. Mura mo. Ayan po, bali ngayon. Punta na po tayo sa sasakyan. Sige, sunod na kami. Halika na. Halika na, ano? Ayun, dito tayo, ano? Donita. Tara. Kita yung kanyang bag. Baboxing ka pala. Oo, nag-amon nga ako ng isang YouTuber. Dito siya. Sparring tayo ha. Oo. Kung masubukan yung mga ganyan kalaking katawan. Ayan po, bali. Sasakay na po siya sa sasakyan. Sasakay, ayan po. Ayan po, kasama namin yung... Ayan, nagbababay po siya. Ayan. Ayan, we love you all daw, Ay, sabi niya Donita. pre, ikaw muna sunod ako sa'yo ha. Ha? Ikaw muna sunod ako. Oh, sige, sige. Ayan po. Ayan, nagbababay po si Donita. Mag-a-abroad na ba si Donita? Donita, mag-abroad na tayo. Ayan. Kausapin nyo na lang dito kung anong gagawin kung magpapa-makeup o ayaw niya, ha? Mayroon ka talaga dapat na... Ayan mga ka-loveliers, bali nandito po kami sa sasakyan po ni Michael Barge TV. Kasama po namin yung asawa ni Mark Isagune. Ayan po si Donita, bali na nandito po kami sa sasakyan. Paalis na po kami, papunta kaming Parlor sa may gawing Bulacan daw. So ayan po. Ayan po si Donita. Ayan po. Ayan po Ayan po si Michael Barge po. Siya po yung pinaka-driver namin. Nakakahiya naman po. Ayan po. Ayan po si Donita ngayon. Naka-red. Paborito mo ba yung red? Yes, saka blue. Ah, red tsaka blue ang paborito niyang kulay. Ah, black daw si madam. Okay. Lahat ng kulay, pero nasa orange. Ay, puti ko. Orange? Ayoko ng orange. Bakit tayo mo ng orange? Asin Bisaya. Ay, sorry. Bisaya daw. Naka-orange pa naman ako. Bisaya daw. Wala pong ano yun. Joke lang po, wala naman pong ibig sabihin sa Donitang masama. So ayaw lang po niya ng kulay orange. Ayan po. Ayan po si Michael Barge. Bali pawis na pawis din po kasi pagod na pagod. Nag-live po siya ngayon. Ang init. So ito, ayan, ang Aircon ba init to? daw. O yan, nag-aircon daw ba to? Oo, aircon to. Ayan si Sir Michael Barge. Meron aircon po yan. Wala nga Aircon. oh. Ayan. Init. Ayan, pinapawisan siya. Ayan po. Mamaya ihay ni Sir eh. Pwede po ba pakilakasan? Ayan, nilakasan na po yung aircon. Pinakamalakas na yan. Nainitan doon kanina matagal eh. Oo, maya-maya malalamig ka na dyan. Mag-chill ka na dyan. Salamat kuya, Michael Borg. Thank you din. Atid na ako sa Bulacan. Atid mo ako sa Bulacan kaya? Are you sure? Siyempre love kita eh. Donita, ano mo naman yung ano ko, vlog ko. Ay, siya nga po pala. Shoutout nga po pala sa Lovely Yours Vlog. mga glam people dyan. Support niyo po si Ate Lovely Yours Vlog sa kanyang YouTube channel at Facebook account at sa mga subscriber. Bulol kasi. Pre, Bulol daw. Ayan po. Ayan po. Pre ah. Ayan po, bali pinabigay po ni Mark Isagun. Hindi po, ayan Ay, yun. wala akong charger na ano, pang motor, oh, dito. Oh, pre. Ayan po. Ayan po, papunta na po kami. Wala ko isang wallet. Ah, naiwanan mo yung wallet mo. Wala. Papel. Papel yung paliyam ni Mami J. Ayan, sumama na sa amin si Donita. Ngayon papunta po kami sa Parlor. Nanawagan nga po pala ako sa mga sponsor ko. Kung pwede kong kahit konti lang pong tulong, humingi po ako ng konti tulong para sa Mami Jade ko at Daddy Rodel ko po. Kasi di ba po pandemic, wala po trabaho yung Daddy Rodel ko at buntis naman po yung Mami Jade ko. Hindi pa po siya nakapagpa-check up kahit kailan. Simula nagbuntis siya. Yun po. Tapos, ang gusto daw po nila magkaroon ng kahit konti po na sa pagtinda ng balot saka sa garilyo. Yun lang po. Sana po yung mga sponsor ko
matulungan po yung Mami Jade ko at Father Rodel ko. Sana po magpadala Hindi ka nahirapan doon. account po ni Kuya Mark Agundi. Sika po po. O kaya kay Daddy George Albasan. O kaya kay Kuya Michael Bert. O kaya kay Ate Love George Vlog. Salamat. Sa lahat po ng vloggers ng Team Kaibi. Para po ipaabot lang po yung tulong nyo sa Mami Jade ko at Daddy Hotel ko. Doon po ako nakikituloy po pagka pumupunta po ako dun. Yun. Maraming po salamat sa inyo. God bless you. Pagpalaan po kayo kung may kapal. Ayan po. Ayan po yung panawagan po ni Donita sa mga sponsor po niya. Ayan po yung panawagan po niya sa mga sponsor po niya na kung may magandang kalooban na tutugon sa kanyang mga hinihiling po. Sa ngayon, habang papunta tayo kung saan parlor yon, so Wala bang maya-maya babalik-balik po Michael Bert tayo. ng ano? Panyo o kaya Babalik po tissue? tayo. Ay, wala. Para- May diksyon ko pa dyan. Ayan, may tissue ako. Sandali lang. Kulukayin ko lang sa baul. Natin yan eh. Hindi pinapawisan ko. Correct. Kasi masira yung ikaw. Naligo ko lang mga Ayan po mga ka-lovely yours. Bali, dito po si Donita. Ayan. So, nandito po si Sir Michael Bart. Shout out mga kabards. Please support. Okay, salamat. Lovely Yours Vlog. Team Kaibig. Salamat. Ayan po si Donita. So, salamat po dun sa mga kapwa ko vloggers na tumutulong sa akin. Sa mga katulad ko na baguhan sa pagbablog, lalo na kay Michael Bart. Ako, napakalaking tulong niya sa akin kasi unang-una, yung mga hindi ko alam talaga, siya lang ang nagtuturo sa akin sa mga pagbablog. Siyempre, ganun talaga. Ayan. So, halos lahat ng vlogger. Naranasan ko kaya na hindi ako sinipot, masakit sa damdamin talaga na yan, may pagkulab, Oo. tatakbuhan ka. Talaga kaya sabi ko pag ako talaga lumaki yung subscriber ko, hindi ako ganoon. Balik kayo dito, i-vlog ko kayo, ano ko kayo, Support. support, i-flex, di ba? Subscribe. Ganun lang naman yan eh. Give and take lang naman. Pasalamat tayo, pasalamat ako. kamay. Oh. Mag-i-off. Ay, hindi. Oh. Yan, ganyan lang. Ito ako eh. Nasusuka siya, may ano siya. Oo, nahihilo siya. So, yun nga po, pasalamat ako kay Michael Bart sa mga lahat ng vlogger po na tumutulong din sa Jojo akin. Albasan, shout out, Team Kaibig. Yeah, kay Number Sir one. Jojo. Yeah. Kay Sir Jojo, actually, hindi ko pa talaga siya nami-meet. Madalas ko lang siya napapanood sa vlog, mga vlog niya. Pero pasalamat talaga ako sa kanya kasi sa Team Ito Kaibig, ba naman? maraming salamat po talaga. Maraming salamat po talaga. Kasi, unang-una, napakalaking Ay, aircon tulong. nasira. Napakalaking tulong. Tapos, bali, yung pagkaka-vlog namin kay Donita, malaking tulong din yan. Ayan, si Donita. Ayan po. Maraming salamat po talaga sa ating kaibig, kay Sir Jojo Albasan, kay Michael Bards, kay ano yung ma'am ni Mark Isagonde. Mike Isagondi. Maraming salamat Ayun, din. So napaka-support Love nila you, sa be. akin sa mga katulad Kahit ko yan sa Donita eh. na Punasan mo ba yung likod ni baby ayan, ko? sa mga katulad kong bago. Bebe, wag mo ka magdura dyan sa akin. Ayan. Nasa ko, bebe. Ayan. Sa tissue Bebe ka na lang. tawag mo sa akin ha. Sa tissue ka na lang, be, Lit. Ayan. Ayan, yan. Pagka ano ka, sabi mo lang sa akin. Grabe ang hinya ng aircon na. Hindi kasi iba na talaga yung panahon natin ngayon, kaya sobrang init talaga kahit na naka-aircon ka, talagang halos hindi kaya dahil sobrang talagang init sa panahon ngayon. So ayan, nagrereklamo si Donita dahil di daw aircon. Ano niya lang yun kasi mainit, sobrang init talaga. Talaga Galing sobra. kami sa labas. So sobrang, kahit na nasa aircon ka, pagpapawisan ka talaga eh. Sobrang init. Ayan nga si Sir, tignan mo, pawis na din siya eh. Wala pa kanina. Ayan. Parang nagkikwento ko lang ano. Oo. Ayan. Bali yan, pawis na pawis. Ayan, nagsusuklay si Donita.
Susuyod pa! Diyos ko po! Nagsusuyod daw si Donita. Di bale, ako lang naman kay Michael Bird yan. Madami Diba? kami. Ito lang human. Uyumad. Susuyod daw si Donita. Wala Nagsusuyod daw. human. Susuyod si Donita. Ayan. Anong kunti naman Lisa? Ayan. Sumisaya si Michael Bird kasi makasamahan namin na vlogger. Ayan. Para convoy kami. Ayan. Tingnan mo, para nasa dako si Donita, oh. Mga team kaibig yun, mga vloggers. Oh, mga ting kaibig. Para nasa dako si Donita, oh. Ayan, oh. Ayan. Susuyod siya daw. Alam mo, mas maganda yung magaling ka makisama sa mga vlogger kasi alam mo, yung mga hindi habang buhay, hindi aangat yung isang channel na tao na tinutulungan. Oo Taangat yan. Kaya maganda talaga matulungin siya. Supply? Kagaya ni Japper, nakita mo matulungin siya. Aha. Japper Sniper, Si ano din si ang tawag to? masalam. Chris Ulo. Hindi siya naka ano no. May trabaho din kasi si Chris Ulo eh no. Shoutout pala kay Chris Ulo. Ayan. Oh. Ano mo, open mo yung bintana. Diyan sa tissue na lang kung hindi ka makaano. Ayan. Okay. Pweh. Ayan sa tissue. Eto tissue oh. Yan, Yan mo na siya. lapit mo na nga lang yung tissue. Mabait yan yung be ha. Huwag ka magsunod dyan be. Hobby. Oh, B. Oh. Nakayakap ka sa akin yan kanina. Mabait naman po siya, narinig. Madali siya sabihan. B na kayo ngayon ha. Kayo ng love team ba? Yan. Maganda nga yan, may ano eh, kung siyempre pag may love team na kontrabida, may kontrabida talaga yan. Sino ba yung love team ni ano, Donita? Smart. Si Mark? Mark ano yun? Yun, sa Ay, yun ba ka-love team mo? O meron ka ng ano, trip, ang tawag to? Ang taas ang views natin doon nung natin pag... Ayan. Ito si, tawag to, si Michael Birch. Be daw ang tawag sa kanya. Kay Mark Isagundi, ano ba tawag mo, Donita? Anong tawag mo? Kuya. Kuya? Eh di ba love team kayo? Ako na talaga yan. Ah, so- Ako na ang Barge na, mga ka-Barge. Papayag po ba kayo? Please like and comment na po kayo kung sino may gusto magkakalab team kay Donita Rose. Si Mark ba o si ka-Barge? Yun, Oh, di ba yun na. mga ka-Barge? Mga ka-Barge daw. Magandang vlog mo na yan kasi nagsasalita na. So, sino daw ang magandang ka-love team? Like and share lang po. Yan, tsaka comment lang kung sino gusto, para ba sa akin si Donita or para kay Mark. Di ba? Ayan po, love team. Saan Love daw? team. Like and comment daw po. Comment lang kayo kung sino ang gusto nyong ka-love team ni Donita. Yan. Kung si Mark daw po ba o si Kabarge. si Kabarge. Michael Bard. Michael Barge. Okay, yan po. Titignan natin kung sinong mananalo sa puso ng masa sa love team ng mga vlogger, love team ng vlogger at ni Donita Rose. Ayan po. Ayan, sa ngayon nakatulog na si Donita. Pagod na siguro. Mainit daw kasi, kanina pa siya nagrereklamo na mainit. So ayan po, tulog siya. Tulog siya sa ngayon. Ayan. Ayan. Nahihilo siya kanina, hindi sakay saya na yung aircon. Pero pinapalaksan niya yung aircon kanina. Diba? Pawis likod niya eh. Oo. Yun talaga. Healthy body yan ang tao, masama ganyan. Ay, healthy ba pagka ganon? Ibig sabihin healthy pa lang. Healthy ba? Eh di healthy tayo lahat kasi pawis na pawis tayo. Kasi grabe magpawis. Sobrang init lang. Oo, sobrang init talaga. May nakita ko kanina na matanda na pupunapin ko sa kamera. Kawawa. Kawawa. Kawawa mga kapag talagang sana mapansin ninyo. Mapansin natin. Mapansin ng mga taga-Japan dyan. Shout out mga taga-OFW. Japan. Canada. Yan. Malaysia. Saan man kayo nasulok ng mundo. Ay, shoutout nga po pala sa mga kapwa ko OFW. Shoutout po sa mga relatives ko din dyan sa ano, kalimutan ko na kung saan bansa, sa dami ng bansa eh, no? So, sa parting Middle East, so Yeah, UAE ah. UAE, so mga ka-OFW po. Dati rin kasi akong OFW eh. Medyo hindi lang pinalad. Kaya umuwi ng Pilipinas. Ayan.
Ayan, nasa na ba tayong lugar? Orange Valenzuela, ang bilis. Valenzuela na po tayo, mga ka-loveliers. Ayan po. Ayan, tulog na si Donita. Bagsak si Donita, oh. Pagod. Pagod. Pagkatapos kanyang ayos-ayos ng gamit, maya-maya, ayan. Bagsak na siya, oh. Pagod. Oh. Pagod na yung kabebe mo. Michael Barge. Bebe. Tapagod na, tulog na. Oo, nahihilo siya kasi sa sasakyan eh. Parang nanibago. na ba yun? Mga 9? Yan, okay na yan. Okay, sige, salamat. Viewers, nandito kami sa parlor kung saan ipapa-makeover namin si Donita. Ayan po, ayan. Hello, ayan po. May makeover natin. Tingnan natin ang kalabasan niyan. May after and before, right? Tama? Before and after. Oh, yeah, before and after. Ayan. Wow, ang ganda. Kung nga rin, nagmo-modeling ka muna dyan. Wow. Good, Donita. Yes. Napakaganda. At ito, para po sa kanya to. Nakita nyo guys, umuwi na sa bahay nila. So, sa lahat ng mga bashers, mahal namin kayo lahat. Ayan, So, salamat. dito, yung pinangako ni Donita Rose nga siya, uwi siya. natin husgahan sa Donita. Ayan Sana po, manawaan po ninyo. Manawaan niyo po kami mga Oh, vlogger. so nagugutom na siya, meron pa ba tayo ninyo kung si dito? Donita. Anong pangalan nung nyo, nung... Lapis salon po. Sorry? Lavish. Rappi Salon. Hindi lapis lavish. Lavish Salon. Yun, Labi Salon, Labi Salon, shout out, maganda dito. At saka napakaliwanag kasi. Maganda na touch na ako. Ay, kulay. Patingin daw ng kulay, sa Donita. So ngayon, nagmamanas na. Parang may kulay. Pero, bakit pa rin magkakaroon ng... Kaya niyo i-transport yan. Kaya niyo i-transport. Palibad. Ayun, kasi yung over niya. Kasi may kulay lang po siya, ma'am. Pakulay sila. Kulay yung... Actually, may Ayan mga ka-loveliers, si Donita po namimili ng kanyang kulay ng buhok. Ayan. napakaganda at murang-mura. Nakita ko agad yung tarpaulin sa labas, napakaganda. Basta mag-rent tayo. Ready? Pasok pa, pre. Pasok pa. Kaya ito pala yung aming partner also, si Mark. Vlogger ka diba, kuya? Yes, of course, vlogger po. Kinakausap ka. Oh, yan. Si Kapugi. Vlogger ka diba? Oo. Kita ko si YouTube. Ako si Kabard. Kabard, Michael Bard TV. Ano na ko ang paringat sa akin? Yan, ganyan siya. Mamaya Yan nga. napapagyan ako sa kama. Sige, ayan. Pag nasa counter na lang ako. Sir, color with Brazilian ba to o color lang? Wala na para hindi matagal. Tapos medyo plansahin mo na lang siya. Tapos yung... Color mabilis lang ang color Brazilian. Mabilis Okay lang. na kayo. Color Brazilian. Magkano yung mga... Ilang hours yan na lang? Nakapromo sa 2010. Pag-color, Brazilian po. Gulay lang. Ano? Gulay lang. Kasi nagugutom na kami lahat. Kakain. Ayan po. Magpapakulay lang si... Sak yun. Miss, pwede ba kayong tissue? Ay, wala po kami tissue. Hindi pa dumating yung delivery. Pero kayo mixer. Ang sak yun. Alis mo na ako, sir. Miss, may lababo kayo dito? Donita, dun ka muna, magugas ka ng kamay, magano ka para... Ayan. Meron pa kayong ano doon? Tissue? Pwede mga tissue ka. Bumili yata sa... Ang gusto yung tissue natin mga Dito, basta po kami. Ayan. Sir, ginawa na sir, oo, tawel. Kaya medyo masama kasi yung pakiramdam ni Donita eh. Kaya, ayan. Ayan po, bali naghuhugas siya ng ng kamay. So, ayan. May tissue kayo? Pwede ba kayo yung tissue?
Ayaw lang naglilinis ng kuko. Ayan po, nagugas si Junita ng kamay, tsaka yan, napupunan siya sa medyo. Baka may tissue kayo dyan, pwedeng pahingi. Ayan. Diyan sa diyan sa kabila. Sa generic. Girl, Sige po ka muna doon. Ayan, punas ka daw dyan ng kamay. Di ba magpapakulay siya sa? Oo, gagawin na nga siya. Ayan. So ngayon, shampoohan si Donita. Chestnut brown. So ang kukulay daw kay Donita is chestnut brown. Kaso wala din kasi sa isa eh. Ayan. Yung isa, yung awa mo na Dennis. Ayan, bali ngayon sa shampoohan ko si Donita. Para mamaya ready na siya sa pagkukulay. Angat ka pa po. Angat daw konti. Ayan, sinashampoohan si Donita. Ayan. Yeah, medyo mababawasan yung init na nararamdaman ni Donita kasi sinashampoohan ko siya. Kamusta pakiramdam, Donita? Okay daw. Okay daw yung pakiramdam. Ayan. Kaya may sinashampoohan siya ngayon. Ano po pa nangalan nyo? Dion po. Dil. Dion. Dion. Ayan, si Dion po yung nagsishampoo sa kanya. Ayan. Sir, pera mo to? Hindi, ay yung dahil sa gupit na rin. Ben, 50 pesos to spaces. Patong mo na lang ito para maka. So, ganun nga guys, di ba ngayon inaano si Donita Rose, minamake-over na, pinamake-over namin. Dito kumuha kami sa, ano yun, probably salon na yun? Lavish. Lavish Salon. Lavish Salon. Ayan, sa Lavish Salon. Yan, dito. Okay. Wala din Bisaya, wala din sa isa eh. Ayan si Michael Borg. Yung mga... Papalinis nila mo. Hi sir, pwede mo po ma-explain kung paano gagawin? Lalim America. Shampoo yung muna po bago sa apply ng pagkukulay. Yes. Applyan na. Yan na. Yan. After color wash ulit, tapos treatment na yan. Wow. Manicure lang ba? Here. Yung sa kukunan, Hi, Matna, 24 Virgin. Pwede lang yun. Ayan. Ito po yung salon. Kung saan si Donita Tama kayo rito. kung saan si Donita Mura lang po dito sa... papa-makeover. Ito po, Lapis salon po. Rabi Salon. Lavish Salon. Oh, hindi lapis salon ha. Lavish Salon. Lavish. Ganito na yung meron din kasi Okay. ay kami, ako kami, tapos si yung kapatid ko na sa kanila. Sila po, Ayan yung pinasa kapwa namin ko, sa studio, vlogger. para sa Ayan si asawa po ni Mark Sagunde. Ayan. Ayan si Madam. Nagpapa-manicure. Tawag dyan, pedicure. Pedicure ano? Pedicure ma. Pedicure. Manicure kamay. Pasensya na, hindi lagi na manicure. Ayan. Ayan, Person po sir. Hey, have a seat, ma'am. Speaking. Ano yung sugat siya? Speaking. Open yung stop din. Open yung sa palagi. Ay, di pa rin malamig. kanina init na init, ngayon lamig na lamig. Speaking niya sa nag-aaral din sa Harvard. Wala kang sugat sa ulo mo, no?
Sumama na siya kasi guys ka kang go. Ayan, biniblower si Donita. Sa mga kapwa ko vlogger. Ako, tayo na kuya. Ba't tayo ni paparipan? Nakatagalan eh. Online ko na lang kami. Mag-flag siya na lang natin mamaya. Tagal yan, mga ilang oras yun. Pagkariban, ano yun? 5 to 6 hours. Tagal. Wow, ito na tagal. Meron naman next time, tulungan ko din. Paano na lang sir kapag yung Mga kabard, ang trans kami Donita, baka na lang natin po mamaya. Kung ano yung kalalabasan niya. Hindi lang mga kabard. Yeah. Matagal daw matuyo. Ayan mga ka-love viewers, so abangan na lang natin mamaya kung ano kalalabasan ng makeover ni Donita. Diyan lang po kayo. Miss Magna. 21. Shoutout sa mga From Philippines. Kitang vlog dito. Thank you so much. Magkitang. Nandiyan siya magkitang. Donita. Dito ay Ben. Dito si magkitang shoutout mo. Akala ko si Ninita nagpalulit na. Ang kita pa na ano ng mga usap. Shoutout ko lang po sa viewers namin. Magandang boses. Pero i-ano ko lang siya. I-live ko very sa makeover ko lang po siya. Shoutout sa maganda kong dresser. Yeah. Ames. Bakit yan, di lang babayaran. Pag pangit daw, hindi babayaran ni Donita Star Rose. ka paglabas mo. Gusto mo ba yun? Ano lang? Action star. Charot. Shoutout. Thank you. Pag-ayos siya pagkulay na. Shoutout nga po pala sa mga viewers ko. Salamat po pala sa mga viewers, sa mga subscriber. Please subscribe my channel, Lovely Years Vlog po. Ayan. Ayan, at nagpapabarbag na kami kay Tita. Bago namin siya ihatid sa kay Nanay Rosario. Shoutout nga pala kay Mrs. Ayan po mga ka-lovely yours. Bali, ayan, nakita niyo yung kulay ng buhok niya. Ayan. Ayan, update tayo kay... Ayan, si Kapogi yung nag-blower. Hindi po nakakalam. Hairstylist po ako. Yes, tama po. Stylist niya. Magaling po yan. Matagal na hibala. Kasama na si Jojo Albasan. Kaya kumpare silang dalawa. Ayan po, Ayan mga ka-lovely yours, biniblower po siya ni Mark. ayan, Makikita niyo yung kulay ng buhok niya. Ayan. Pakinggan na po sa ibang hindi natin na shoutout. Meron pa po naman tayo ibang alaw para magbatian. Balik na ng kanya. At mag-uwi na po tayo ngayon kasi I-focus para makita ang tao. Yan. Nandun na na. Yan, tapos ulit. Dandahan mo. Yan, steady mo dyan. Yan. Tapos ikot naman Ayan, ganyan. thank you po sa mga nag-support tayo. Meron tayong 400 billion viewers. bakit? Thank you po.
Parang cameraman ka talaga. Jenny Lynn Santos, hi Kuya Mark Patrick. Dagdagan mo natin yung like natin. Para mag-konti, gawin natin 300 or 500. Like. Ibandahin din ka. I love family. Please, search mo ko, Martin Bar. Thank you, 406 million viewers natin dyan. May nag-shout out. Thank you po sa mga dati sa bawat mga ayan. At si Kapogi, napakaswerte ni Lisa, si Kapogi pa yung ano. Ayan, hanggang dito na lang po. Ganda na. Please like and share, like. Ayan mga kalab viewers, yan si Kapogi yung nag-ano sa kanya blower. Yan. Ayan. Hanggang dito na lang po. Mamaya na lang po ulit. Mag-live ulit ako siguro mamaya pagka nahihirapan po dito. Ayan, maraming salamat po. Sorry, pasensya na po sa inyo. Ayan mga ka-loveliers, bali binablower na po si Donita. Ayan, nakikita nyo na yung kulay ng buhok niya. Maganda. Ayan. Nakikita nyo yung kulay kanya ng kanyang buhok. Ayan, nakikita nyo po sa Donita. Ano yung mga kasi nangangain ng blower mo? Huwag ka kasi maligot to friend. Siya kasi alis mo Ayan, friend. blower siya na. Yan, parang may meron ka pa. Dudugsan ko ng tao ko ng mga live. Alam mo, malaki ito. 100 man. Umabot ng mga 5,000. Anong gupit? Ay, depende sa kanya. Ang gupit niya actually, Sige pa rin mag-cover ka ba? Umayos na lang para magawa sa inyo. Tanggalan mo lang ng wave gear sa likod tapos yung brand, no? Ayan, si Donita po. Huwag masyado mahabain. Donita, kahit tingin naman ang makeover. Wow, yun naman pala. Kawig siya ni Etel Boba. Sasabihin mo ba? Bagay na bagay sa kanya. Ayan. Friendship. Kapo ka na Donita Nos. Donita Rose ba? Donita Oo, Nos? dito. Donita Rose? Cebuano. Nos. Nos, kayo pala Nos. Rose. Donita Nos, Rose. ilong mo, Nos. Ayan. Sana all, gaya ni Donita, tinutulungan. Ayan, yung kanyang na-blower. So, Nakatalikod pa yan. pinlower na siya. So, ngayon gugupitan na po si Donita. Friend. Ganda ng kulay ng buhok. Anong kulay ng buhok na po yan? Chestnut po. Chestnut brown. With Bagay pala ano? sa yung chestnut brown, Donita eh. Likod pa lang po Ayan, oh. nakita ninyo kayo. Likod pa lang, ulam na. Naku. Ayan, likod pa lang. Ayan. Yan yung gusto ko tol sa kayo. Ayan, likod pa lang dito din. Ganyan. Nakakaputi yan eh. Ganyang kulay. Mamaya pag nakita nyo ang harap. Magla-live pa to habang tumatagal. Ma'am, gupit niyo po mo medyo Bandok mo ba, kapag hindi, Donita, nakakatakaw. Mga bisikleta. Hi, Donita. Marami ka namang split ends, ma'am, pero Okay na yan, Donita. Mas maganda kung may meeting. Mga Aba, hayaan nyo lang po. Hindi na natin Huwag siya ka matalot, ma'am. Wala pa kong nakalabong customer. Yan pala. Ngayon pa lang. Shout out sa meeting siya. Pag tinanggal yung split end yan, kalbo ka na. Kasi puro split end eh. Wala na puti to. Ang kanina pala puti ko yan din. Donita Nos. Mamaya mag-behave ka muna sa bakit sa kanyang kulay. Donita Rose. Donita Rose yan. Hindi daw siya Donita Rose. Donita Rose siya. Rose. Yes, ma'am. Pare ba? Ay, hala. Ayaw muna tayo. Ikaw kumain ka na? Nagugutom na ako. Thank you, friend. Ayan, ginugupitan po si Donita. Kasi Ayan po.
Tayong dalawa eh. Hindi na pwede ka madaliin. Gupit to. Ayan, nagre-reklamo siya kasi gusto niya madali. Para mabilis siya, gamitin yung gupit. Kuha ka nga ng gunting Yung ng gupit na halaman. Kain tayo mga kabard. Ay, pang lero. Thank you, sir. Ma'am, tinanggal ko lang po yung mga dry niyo po ha. Okay lang po ba, ma'am? Sir, baka malagyan ng buhok yung pagkain mo, sir. Matamis mo itong buhok ni Jonathan, sir. Ano lasa mo, tamis? Tamis. Arab Grahams po yan. Ayan, ginugupitan na po si Donita. Ayan po. Ang pogi mo sana. Wala ko yung pugi ko daw sana. Sabi ko na sa'yo, dahil cross ka. Ayan po. May gumanda si Lunita. Ayusin mo naman kasi, pinayos ko na. Huwag mo sirain. Sila na yun. Ko, may isa ka na makapunta ng salon. Oo, ginawa kayo. Bugi ko nakakagawa. Hindi ka umarap para hindi matakpan yung camera. Ano ko? Sige na yung bugi ko. Ginawa ko kasi Dako mo man ah. Dako man yung buta. Sige. Donita, pakit ka para maganda yung ano. Ala, huwag mo na ilabas ang dila mo. Oh. Was ka na ng ngipin. Brunei, shout out. Yan dito. Tingin ka. Ganda ni Donita, sariwa-sariwa, parang galunggong. Nakakatuwa naman si Donita. Maraming salamat sa Ayun, marap na. Yung ginawa. Ayan na si Donita. Wow! Ganito, harap ka. Ganda. Magandang dilag ba yung tugtog dapat? Isang tayo tumalikod, Donita, marap ka. Ayos ba kayo? Donita, marap ka. Kasi gawa yung anis. Kita yung bugelya. Huwag ka nang sumayaw. Hindi Wala ka naman marunong sumayaw eh. Why siyang Ay, Ay, may ramo mo na yung bra mo. Dalawa pa lang pala kasi sinuot. O yung bra mo daw, pero mo muna. Pakit ka nga, Original Donita. yan. Original. Ikaw. Donita, magpakyut ka nga. Bilisan mo natin. Donita, magpakyut ka nga. Saan kaya yung ano? Pakyut ka nga. Linisan mo na. Oo, ganun. Huwag tayo na maaga mamaya ha. Hindi mag-antay tayo. Tama ba kaya? Huwag tayo na maaga mamaya. Ayan po si Donita. Ayan. Ayan na po si Donita. Paano nyo? Isang libo na yan. Tawag kayo ng airport technician. Ah, sanay ko mag- Ako ba gusto malinis sa'yo? Oo. Kasi baka why ka syunti ha. Meron na. Lagyan lang ng tawag. Pinakabahan. Ayaw mo naman kung kami yung nagyan Hindi pa. naman yung nanay mo. Masasayla mo yung nanay mo. Baka mamaya kakaway-kaway yung nanay mo. Kuha natin yung maganda niyan. Yes. Siyempre kasi masilang ka pa naman. Ganda na. Oh, marami. Masayit yung ano mo. Guys, type 1 yung maganda guys. Type 1 yung maganda. Mamaya, pito ng tagtag. Idol Michael Bart, turuan nyo si Donita kung paano kung bumuo ng maayos. Kumano nila. Ay, patong mo yung Ba't tao. tinakpan mo? Eh, bago mo pinachinigas, ikod ka bago mag-alaka. Di ba tayo sa tapos? Ba't tinakpan mo? Ano yun? Ayaw mo makita yung ano? Baka na magalit yung dragon. Diba, baka kasi kyawla eh. Ano? Hindi, may short siya guys. May short. Dalawa yung short yun. May short po yan, may short. Ayusin. Dinampihan lang ng ano, tanda. Oo, yun o. Wow. Don't Kill TV, shout out. Maputi ka. Shout out man naman ako, Donita. Si Mel ano yan? Barbara, shout mo. Shout out nga po sa Milda Barbara. Yun. Shout out Bert, shout out. Parang galit ka pa. Parang galit na galit pa siya. Ikaw inaway sa mga Basta, viewers ko. Sige ka. please. Ang ganda naman ni Donita. Hindi cutics, ma'am. Hindi sa Hindi mo na sira. Hindi mo na cutics sa window yan. Ano kaya ba, Lisa? Hindi ka lahat. Lahat. Ayan po, pumipili siya ng cutics niya. Shout out kay Mel Bara. Ano? Tan. Star pala. Ano ba yan? Balik ka na ito bakuna. Sikat po sa YouTube yan. Ah, talaga. Ano yan? Trending ito. Trending na sa YouTube yan. Diba? Oo. Tayo Ano gawin yung mo. nakikita? Diba? Ano, search niyo po ano Yung dito. dito. Shutdown ka. Saan ang breaker niya? Ay, Shout out mo raw si Mel Bara. baka pa? Shout out nga po sa lalaki, Mel Barra.
Wala ba na pumili ng Ako pumili. Pumili ka na dyan. Ako bahala. Ako pumili. babae ka ba? Hindi mo, pero magaling ako sa mga ganung bagay. Eh, anong kulay ba to? Wala pa rin din. Wala na sa yan. Pero Hindi, parang like, Ha? parang ano, Hindi, ngayon lang yan ako. Beige maganda, beige. Beige. Yung big. Ayun. Ayan na pinagpapas na. Ayan. ayun. Doon yan. Ikaw, sorry sa akin. Ano yung nagsisimula na yung pause eh. Los Panis, shout out. Ayan, si Donita po. Bali, nakapamili siya ng cutics. From Davao, shout out po from Team Budot. Nakabait ka na, Donita, Belbara. Pangit ko. Ang baho ba? Pangit. Ay, bago. Binigyan na yan. Hindi ba, mas bagay sa'yo yung pula. Ayoko. Kasi with news ko. Pampok. Hindi yung po. Pangit siguro pag pula. Ano gusto mo? Ito oh. Yan, sundan. Ayaw mo yan. O yun yung ano, pink. Ay, ano, ito ganito. No. No. Ito oh, pang-dalaga to. Ito mo Dalaga na. ka naman eh. Dalan. Dala na. Gusto mo ganyan? Ay, mga kulay. Babagay. Mga color ni Lola. Kulong ni Lolo. Oo, violet. Kulay-kulay yan. Kasi kung anong kulay mo, yan mo lang. Diba? Eh, alam mo, sabagay sa'yo pampok ko. Mga bago. Asan na yung maglinis sa'yo yung brush mo? Sino? Bakla? Tapos kaya ang magpapatayin ko yun. Garbage yun. Mat! Nagsuba muna siya. Upo ka na dito. Magsusubal yun. Susuba kayo. Ayan mga ka-love viewers, bali ngayon, nililinisan ako si Junita. Ayan. Habang kumakain, manicure tsaka pedicure. Habang kumakain siya, binigay ni Mark. Ayan. Sabi na ba lang ano ako mag-reserve? Ayan o. Manicure, pedicure. Kapan pa yan, di ba? Hindi ko alam eh. Oo nga. Mimi ka mo pa daw? Kay Bards. Ayan. Ha? Ano ba? Ayan mga ka-lovely yours, tapos na po si Donita magpa-manicure, pedicure. Sa akin mo, ibibigay yan mamaya. Ayan po. 200. Manicure, pedicure. Tara na, wala na tayong tip. Iwanan na tayo eh. Thank you po. Sige, Thank you salamat. sa